welcome back to our channel. Great and follow us for our channel. Bye! Hi guys! Say hi! Hi! Welcome back to our channel! So, gagawa kami ng random stuff ngayon with MK. And we're here at home. We're about to take a bath. Maliligo na kami. Okay? Prepare yourself. Yes. Yes. Init na masyado. Hintayin na namin si Daddy na matapos maligo. Kami nasa sarap. Kasi aalis si Daddy, kami lang ngayon dito. Pupunta siya Panabo. And kami ni MK, mag-vlog kami ngayon. Right, MK? Yes. Yes! Maliliguan ko siya. Sabay kaming dalawa kasi napakadungis na niya. Naglalaro siya ng kanina sa labas. So, ang dami na niya. Ano na siya? Gusgusi na bata. Play! What? Play! Don't touch, Mom. Play! What? Play! Hmm? Come No! Don't gawas. Please, Mom. What? Please, Mom. No. No Please, labas. No labas. Please, Mom. Maligo ta! Hindi na maglabas. What are you doing, MK? By the way, guys, nakapagpa-second ano na kami, second patak ng polio. Where's your manicure? Where's your cutics? Cutics. Hee, like that. Wow, cutie. No. What are you doing? What's that? Look. Stop. Frog? Oh my god. Wait. Frog. Mom, just read. Tada! Naligo. Ay, bagong ligo. Yes. Come on. It's ready. Come on. Early morning. Whoa. It's ready. Wash the dish. Brush your teeth. It's ready. Wash the dish. It's wine. Yung mag-props eh. It's ready. Jurassic World. Orbit. Old McDonald. Early morning. Tapos na po kami maligo. Baba flying. Ngayon! Dahil tapos na siya maligo. Let's check ba yung mapay tinta. Good fit. Ay, nakaupo. Napilbihin. Oh my God! Ew. Ew! Yuck! Ew. Hot. Ooh! Hot. Ew. Ew. Where's the comb? You find the comb. What's that? Hmm? Oh. Wait! What? Wait! What's wait? Mom, what can you say? You sing. P. Can you show me the giraffe? Where's the giraffe? Sige daw. Show mommy. Where's the giraffe? Ooh, wait. Can you show mommy?
Shark. What? Shark. Shark. Where's the shark? How about the whale? Whale. Wala akong magawa, kaya tutur ko kayo dito sa kubo namin. So, this is where our TV is located. Then, dyan. Meron pa kasi akong planong cabinet dyan na ilagay. Ito, dito pa yan siya guys. May additional pa kaming plano dyan. Siya ilalagay namin to dito. Ayan, para may extra kung ano lalagyan. Ouch! And then, so the TV, and all the stuff, and then doon yung modem tsaka yung router. And then, yung story niyan guys is yung kurtinang yan sa ano namin dyan sa pinto. The story kasi niyan is gusto ko kasi matabunan yung loob dito if ever nandito kami at saka nag-film. Ayoko kasi may nakakakita ng iba. Ewan ko, ina-upload ko sa YouTube pero ayoko nang may nakatingin sa akin habang nag-film ako. And then eto, makalat yan dyan siya sa my table banda. Sobrang kalat as in, pero yung ginawa ko, dyan ko na lang pansamantalang ilalagay yung mga shoes namin kasi konti lang naman yung shoes namin kasi minimalist naman akong tao. Tinapon ko na at pinamigay ko na yung ibang mga hindi ko na ginagamit. And then yung yung electric fan, bakit sobrang light naman masyado yung brightness ng phone ko. Ayan. Tapos dyan kami gumagawa ng editing pansamantala. And then yung upuan namin guys, yung vault namin dati. Ayan, yung vault. Wait, ipakita ko. Ayan. Yan yung vault. Dinala ko syempre. Yung plan ko dito is lalagay ko siya sa balcony pero I ended up putting it here. Sayang naman, diba? Sa labas lang ilalagay. Then, yung may wagang salamin ko. Ayan. Ang taba ko na. Then, yung switches ng aming... Bakit ang... Wait lang. Fix ko itong camera. Ang labo. Ayan. Ayun. Dito naman, ito yung sala namin. Makalat pa. Ay, ayun. Sobrang bright lang niya pala. Ayan. Ako naman yung exposure. So, ito yung sala. Say hi, people! Ayan. Marami pa akong plano ilagay dyan, pero yan lang muna pansamantala. And then yung lamp. Tapos, dito guys, is blank na siya. Diyan, banda. So, pagpasok mo, yan yung bubungad sa'yo. Ang plano ko dyan, maglagay pa ako ng extra mga pictures. So, gawin ko siyang photo wall, pero not now. And then, yung kalat. And then, yung luma naming cabinet is dinala ko dito. Siyempre, hindi naman siya kalumaan kasi kakabili lang namin yan last August. So, ginawa ko siyang parang nagsilbi siyang division para may konting parts din na effect. Tapos dito yung ref, pero hindi ko bubuksan ang ref dahil alam ko naman na walang laman yan. Mapapahiya lang ako sa inyo. Ayan. Yung mga ref magnets natin dyan. Ayan yung ref. May bote pa ng Pepsi. Tapos dito sa labas na yung CR. Hindi ko muna papakita kasi hindi pa fix. And last na part is yung kwarto. Pero makalat pa siya. Sorry guys. Sobrang kalat. Ayan, makalat pa siya guys. Pero yan yun. Hindi ko papakita sa baba. Makalat pa. Sobrang kalat. Sorry. Hindi ako nakapaglinis. Hindi ito scripted. Tapos, yung hindi ko pa nalalagay is yung wine rack.
ang plano ko is dito ko siya banda ilalagay dyan na part. Plano namin. And yung ginawa lang namin, pinapatuyo pa lang namin kasi nirepaint namin siya ng black. So yun lang naman guys yung siguro nandito sa bahay. Ito lang yung structure ng bahay. Sa labas di ko pa siya mapapakita. Inspired ang bahay na to sa mga tiny houses. Kasi mahilig ako sa tiny house guys. If you guys don't know, I'm really fond of watching mga renovations of tiny homes or tiny houses sa US. So it's actually where I got the idea. And then and since maliit lang din yung lote, so yung part nito, so I have to adjust the parts of the house. So ayun, kinuha ko yung inspiration nitong bahay na to sa mga tiny houses na nakikita ko sa YouTube. Marami pang spaces dito na magagamit, but I am still thinking of things na i-add dito. Probably more of hanging cabinets siguro. But nag-declutter na ako ng mga gamit, so it's no longer a problem with me kasi may part din sa personality ko na minimalistic. Ayoko nang masyadong maraming gamit as much as possible na hindi naman ginagamit o hindi naman namin kailangan. So, I started decluttering. We started decluttering and then, ito na. Yung mga naiwan sa amin ng mga major na gamit na talagang gamit talaga sa household. So, ayun. Kahit pa paano, nagkaroon kami ng mga furnitures kasi when we were still renting, we are really buying things na we thought are really useful in the future if magkaroon man kami ng bahay. So ito na nga, nagamit na nga namin yung mga furnitures na yun. So I think that's it for this video guys. Sana hindi to siya boring panoorin, but this is just part of our life, kung ano yung life namin dito, and we're still adjusting. And actually sa totoo lang wala pa kaming kusina, so hindi pa ako makakapagluto talaga. So we're still relying with my mom and mother-in-law na siya na yung nagluluto para sa amin for the meantime. But when we will be able to fix na the kitchen part, yun na lang kasi yung talagang kulang ko, yung kitchen part. We're good to go. So I think I'm gonna add more videos. I think if we're done with that, I'll add another video. But so far, this is all we've got for now. And it's not a prepared house tour because wala si Mark. He doesn't know anything about this. So, kita niyo lang to once in upload. Thank you guys for watching, and please do support our channel by subscribing and clicking the notification bell button so you won't miss any of our next uploads in the future. So, have a good night!